Yung ano kasi. Hoy! Hoy, yung butones lang. Ayan, tas kuhanan mo siya ulit nung nakaganon. Yung naka-open yung button. Na. Hoy! Ala! Ala, isa pa na. Oh, ganyan. Lakad ka nga. Alis kayo dyan. Ayan. Dito pala magandang ano. Kasi ilaw. Pati nga kayong dalawa. Paano yung sa inyong dalawa? Hindi, dyan ka nakatingin. Si groom ka. Tapos ako. Pagod na pagod. Pagod na pagod yung ano. Okay. Forward ka konti dito. Baklay ko. Oh, baklay lang. Parang ganyan. Hala. Pa? Wag ka mawak sa ano mo ulit. Lakad ka ulit. Tapos humahawakan yung relo mo. Lakad lang. Tapos yung isa lang nakapamewang yan. Labas mo yung daliri mo, hinlalaki. Yung hinlalaki. Yan. 1, 2, 3. Lakad. Yan. Sige lang. Oh. Sa kabila. Back photoshoot. Okay. Ay. Ito naman tayo sa i-house naman tayo sa i-house. Doon kayo sa loob. Sa loob. May tirahin mo kasi. Pa? Taong pag-anay pa. Go. Nawala yung live natin. So, eto, nagbibideo tayo. Imot dyan, imot. Ano ba? Dito. Saan na pa? Girl in the mirror. Dito ka, dito. Dito sa table to para reserve ka. Dito ka, tapos nakaganon ka, oh. Paano? Ganyan. Oh, ganyan yung daliri, maiksi. Ay, wag mo isama yung daliri, ganyan. Yan, tapos pamewang ka lang, ganon. Yan. Diyan lang sa upuan. Sandal ka ba? Pamewang mo yung isa. Yan. Itaas daw yung isang paa mo. Hindi ah. Hindi, doon ba? Balik ko mo ba? Itungkod sa likod. Yan. Tapos doon ang tingin sa kabila. Taas mo onte. Yung tingin. Yan. Yun ang mga... Sa akin din dapat tumi. Ay! Dito sa kabila. Meron talagang lalamang. Ano ba? Huwag ka nang ano dito. Parang kang tanga. Bakit ikaw yung excited na excited? Dito na lang, be. Dito Hala, na lang to siya. at. Dalawa kayo. Ha? Dalawa kayo dyan. Anda. Debutant, anda. Magpapunas ako. Caterer. 1. Iganon mo daw yung... Dito, diri ba o sa haligi ba? Iganon o. Yung Ganyan isa na, mo parang kamay. ganun, parang sandal ka. Oo, ganun. Yan. Yan. Ah! Putang ina. Gusto ko yun. Isa pa nga. I-slow mo natin. Tarong nga Ayos pang. yun naman. Parang taga Saba. ko. Pang. Seryoso ba? Dali na. Oh, tas yan. Pang. Kaunting salubong ng kilay lang. Ante. Yan. Pang. Oh. Mga anak ta pang. Ay, pagkatawa kay Pangit, yung smile lagi. Pangita, dagay mo gipadulo na kung dagkoy. Go. Aga nyo naman mag LQ? Huwag kang magdila kasi mukha kang ano palaos. Mukha gibid. Sabi kay Pan. Sama. Behind the scene. Ha? Retouch lang po, please. Yung hair, paki-wave na onti yung hair. Punasan mo kasi ano na po. Yung dibdib. Basa na po. Basa na. Pwede mo... Hilaan mo yung... Ay, dapat pala ganyan, nakahubad konti. Yung ano kasi. Hoy! Hoy, yung butones lang. Ayan, tas kuhanan mo siya ulit nung nakaganon. Anak. Yung naka-open yung button. Yung zipper mo. Hoy! Hoy! Hindi kasama yan. Yung hair. Shape for the retouch. Parang gusto niya rin line up. Okay, Yan. dapat pala ganyan. Masyadong nakabutonis yung kanina eh. Parang kipi ra imong tiil. Sige, ano mo yun? Okay yun. Paglaruan mo yung paa mo, hindi ka na masakang. 1, 2, 3. Oh, diba? May photoshoot ka agad siya. Chadang. Ano? Si Kano naapos. Sige na, thank you so much. Diba? Nakulang pa talaga eh. O yung ano niya, Brenda, dumi ng likod. Talikod. Yung sa puwit. Yung sa puwit niya madumi, oh. Natapos na kanilang photoshoot. Taray. Ano? Anong gagawin mo ngayon? Kano? Ba't nakaganyan ka nga pala? Defense. Tapos na, hindi pa? Tapos na. Defense, depended. O paano bukas? Kasama ka?
May graduation kami bukas sa aming NSTP. Ah. Ano oras? Ay, mag-ano kami. Ay, Graduation nila. bukas pala yung show namin. Agusan. Oo, tapos diretso ng Mati Davao. Hala, nalungkot. Diba? Nalungkot siya, hindi siya makasama. Agusan kami bukas. 21 kami sa Mati, Davao. Diretso na. Gusan, ano kita gusan? Doon pinuntahan natin na Butuan din. Padulong na dalan sa dato. Hindi, kausapin mo na lang yung principal niya na i-adjust yung graduation. Anong oras ba? Kapag pwede ka naman sumunod. Anong oras ba graduation mo? Ang layo nun. Kung gusto mo talaga ako sundan, pupunta ka kahit ano kalayo, tanga. Ala, para. LQ na sila agad. Bulagpot ng Ano ba yan? May beep pa ako dito. no, na-end ako. Na. Huy! Ala! Ala, isa pa na. Ala! Nakita buwang ka. Nawala mo ito eh. Is Nawala it? mo ito eh. Nawala. Nawala ka kaya nawala yung live ko eh. O, so paano bukas? Sama ka. Paano yan? Ano sa 21? Saan ka? Meron ba sa 21? Ah, di ka pwede kasi Mati tsaka ano kami. Mat, tsaka Davao. Sa 23 ka na lang. Meron ka rin sa 23? Hindi po. Tryout. Oh, 24. Punta tayo ng umaga hanggang maghapon tayo. Gagawin yung bangko mo. Bangko, may bibiling kami, kukunin yung bed sheets, tapos meron ako ipopromote na Gamma Port Corporation. Tapos kuha tayo ng Sinumar. Bakit? Ah, kasala na. Lo, iba yung ngiti mo na. So mo kayo ganun, alam mo talaga yung weaknesses ko. Wala ka pa Ano ba 10 minutes? wala ka pa malit? Wala kang pamalit? Wala. Ah, okay na yan. Mamaya magre-ready rin ako. Mag-vlog tayo. Oh? Oo, ano. Kumain ka muna doon, baka gutom ka. Gusto mo mag-quick? Pakainin mo na. Pero pogi mo talaga dyan. Tsada si Kelvin. Na si Kelvin.